Kanto po. Project shortcut po, gano'n. Pista na sa'yo sa mga walkers. Na water. Yes.
Padala ko siya. Oh, tirang ako muna. Tirang ako ah. Meron? Oo, may nagdadalans. Mabilang pedestrian. Ay, sa pedestrian to. Sa banda. Kita. Hindi may palengke rito, hindi nagsisira. No? May palengke rito, hindi nagsisira. Oh. Kaya ko rin. Kaya ko. Oh. Pero sa amin, ang 10 hours, wala na. Nagsisira, wala na. Grado na. Oo, ano? Ano eh? Anong tawag yan? Naghihirap pa. Doon, mayaman na kasi doon sa amin eh. Kaya Ah, kaya ng mga pera. ah. Padilla? Sa Padilla ba ito ha? Padilla, las pis pa lang, kaya sila nas talipapa. Kala? Oh, siya lang.